dito, equity, at ang nakasulat po dyan, net income. Diyan yung lalabas. Pera nyo. Hindi nyo inutang. Kinita nyo. Ayan, 221,000. Inyo yan, equity yan, lalabas yun dito. Kaya importante rin itong area na ito. Titingnan nyo yan, ano ba ang income niya last month? Ano ba ang income niya next month? Papo-project nyo. Doon sa ginawa nating example nung una tayo nag-session yung tungkol sa halo-halo. Importante doon, halimbawa na titingnan mo kung ano yung pattern ng income. Anong buwan siya mabenta? Siguro yung buwan na mainit. Siguro yung buwan na may pasok. Kasi kung malapit ka sa school. Anong buwan siya mahina? Ang isa sa mga unang pagkakamali ng OFW, ang tendency nila, uy, kumita ako ngayon, okay na. Mag-a-adjust na yung lifestyle niya. Kasi kumita siya ngayon. Not realizing na ang business cycle ay 1 taon. Ang balance sheet, usually ginagawa ito at the end of the year. December 31, 2007. As sa example natin. Bakit? Kailangan nyo makita ang 1 buong taon. Kung ako, nagnegosyo ngayon, tapos kumita ako ng 21,000, tapos nagbago na ako ng lifestyle, namili na ako ng mga mahal na damit, namili na ako ng kung ano-ano. Ang business ko halo-halo, tag-ulan pala next month. Okay, so ang nangyari, nagastos ko yung ipon ko, yung net income ko, nang hindi ako naghahanda para doon sa mga buwan na mahina. Okay? So, importante po alalahanin niyo lagi ito. Income statement at saka balance sheet. Hindi man kayo accountant, dapat alam niyo kung ang general flow. Para po sa mga tulad natin na nasa abroad, itong klaseng skill, dapat alam din ng pamilya natin sa Pilipinas. Kasi usually ganun ang nangyayari eh. Ako yung nasa abroad, ako yung nagpapadala ng pera. Tapos minsan, sasabihin nila, ay kuya, okay, kumita ako ng doon sa padala mong 50,000 last month, kumita ako ng 40. Tanungin niyo agad, anong klaseng kita yon? Baka ang sinasabi niya, gross sales. Ibig sabihin, baka hindi siya kumita. Hindi niya lang naintindihan. Kasi ang tendency natin, kung ano yung pera sa kaha, yun ang kita. It's not true. Okay, tanungin niyo, ano ba yan? Labas na puhunan? Nabawas na ba yung expense? Sigurado ka ba na lahat ng expense natanggal na? Kasi pag meron kang isang expense na hindi nabayaran, nagiging payable. Sisingilin ka rin yan next month. Diba? Pag nasagot na lahat, hindi, kuya, ate, yung 40,000 ko net income na. Pwede. Okay, kasi ibig sabihin nun, nagpadala ka ng 50, ginamit niya itong 50, kumita siya ng 40. Ulitin ko net income. Hindi gross sales, hindi net sales, hindi revenue, hindi net sales. Net income. Pagpaligay na natin na next month, kumita uli siya ng 40. Next month, kumita ulit ng 40. Maayos na negosyo to. Yung pinadala niyong 50, may pinuntahan. Okay? Malinaw po ba? By the second month, kaya na kayong bayaran. Ito yung tipong pautang na masarap magpautang kasi alam niyong may pinupuntahan. Okay, mahirap kasi yung magbibigay ka ng 50, pagkatapos dahil wala po siyang skill, dahil nag-franchising lang siya kasi yun ang uso, dahil nag-negosyo siya kasi yun yung ginagawa ng kaibigan, kasi hindi pa siya marunong mag-ipon, lahat ng padala mo mawawala na. Okay? May tanong po ba? Tapos na ang basic bookkeeping. Actually, ang basic bookkeeping, mas komplikado pa po yan. Meron pa yung mga debit, credit. Iisa-isahin natin yan. Ano ang klaseng supplies? Ano ang klaseng bonds? Okay? Pero para po sa mga magsisimula ng negosyo, itong konseptong to ang importante. Kung kayo ay nasa Pilipinas at meron kayong negosyo at ang net income ng negosyo ninyo 40,000, mag-a-abroad pa ba kayo? Hindi na, hindi po ba? Kasi ang kikitain nyo dito, ganun din nasa Pilipinas pa kayo.
Pero siguraduhin niyo muna na bago kayo magdesisyon, balik tayo. SWOT analysis. Balik tayo sa simula. Okay? 40,000, negosyo ko sa Pilipinas, kumikita ko, strength yun. Ano yung weakness ko? Malugi. Yung pagkalugi is lagi siyang threat. Kaya importante yung konsepto ng conversion. Iiwasan mong malugi ka. Lagi yan, may threat o may competition. Anong gagawin ko? Kailangan malabanan ko yung competition. Mas mumurahan ko pa yung produkto ko. Okay, mas sasarapan ko pa yung tinapay. Okay. So, importante yun, conversion. Sa paggawa natin ng desisyon, kailangan iisipin natin lahat ng bagay po na ito. Hindi lang po yung padalos-dalos na paraan ng pag-desisyon. Kung kayo makakakuha ng negosyo na ang income, net income, hindi revenue, 40,000, bakit pa kayo mag-a-abroad? Iba na ang dahilan. Ito yung maganda. Mag-a-abroad kayo kasi gusto nyo. Hindi na yung mag-a-abroad kayo kasi napipilitan. Na kung pamimiliin kayo, ito na lang sana ako sa Pilipinas, pero wala akong magawa eh. Okay. Pero ngayon, nasa abroad tayo. Ito ngayon ang tanong. Bago kayo magsimula ng negosyo, siguraduhin nyo yung pamilya na iintindihan din po itong pinag-uusapan natin. Naiintindihan nila yung importansya na income minus savings equals expense. Okay? Dahil kung hindi po, baka matalo lang kayo in the end. Okay? May katanungan po ba tungkol dito? Meron po? Ang balance sheet, depende yan sa pangangailangan ng kumpanya. Para sa mga korporasyon, meron niyang monthly, meron siyang yearly. Para sa mga kumpanya, mga maliliit na kumpanya, lahat yan, meron pa kang gumagawa weekly, meron daily, lalo na kapag ang negosyo mo halimbawa yung kailangan maraming kaya. Kuwari yan, leche flan. Masarap. Natikman ko na. Halimbawa yan, leche flan. Pag nagbebenta ako ng leche flan, araw-araw, yan ang mismong negosyo ko. Kailangan matatrack yan. Ilang nang nabenta ko ngayon, ilang nang nabenta ko kahapon. Okay. Malamang hindi ganito ang itsura, pero meron. Kasi ito formal na itsura to eh. Okay. And then at the end of the month, dapat alam mo yan, nire-reconstruct mo yan. Ang income statement, yan. Mahiya ka naman kapag gumagawa ka ng income statement, annual lang. Kasi ibig sabihin, hindi mo malalaman kung kailan ka kumikita at kailan hindi. Okay? Karagdagang itong tanong. Karagdagang tanong kasi meron po tayong pag-uusapan na importante yung graduation natin. At saka, hindi po ito yung tipong pupunta kayo dito tapos gagraduate na kayo, may kailangan sa inyo. Okay, so bago po tayo pumunta doon, gusto ko munang isara itong basic bookkeeping. Ang background ko po nung